We acknowledge your presence. You are with us today. Indeed, your word says that two or three gathered in your name, you are in the midst of them. Father, we acknowledge your abiding presence. Thank you, Lord, that this very hour we need your revelation. We need the power of your Spirit to enlighten, to refresh our soul, to empower our inner man. Lord, right now, I pray in the name of Jesus that through your Spirit, Lord, will teach us the things of heaven. Continue, Lord, to prepare our soul, prepare our hearts. Lord, as we wait for the day of the Lord, through your words, we will be equipped. Through your revelation, Lord, we will be enhanced. We will be empowered. That we will be able to stand firm, even in this season of pandemic, in the season of crisis. But we can say yes, that we are Christ followers. We are God's people. We are the child of the living God. Lord, thank you that through your grace, no weapon shall form against us shall prosper. Greater is Jesus that who is in us than who is in the world. Lord, thank you that we are preserved by the grace of God. We are preserved by the power of the Holy Ghost. We are preserved by the power of your words. Lord, continue to bless your people. Continue, God, to uphold us. Continue to bind us, Lord, by your love. Thank you so much, Father. Thank you, God, that your Holy Spirit is all we need in this time. Your Holy Spirit, oh God, is all we need. The power of the Spirit, the wisdom of the Spirit, the revelation, Lord, the gift of the Holy Spirit, oh God, the gift of wisdom, the gift of understanding, Lord, the gift to discern every spirit in this world. Lord, through your Spirit, we will be empowered. Through your Spirit, oh God, we will be equipped. We can stand firm, oh God, because of your Spirit. Lord, we bless you and we honor you. We worship you in the Spirit and in truth, oh Lord. We bless you. I rebuke every monitoring spirit right now. I cancel and I rebuke every demonic stronghold right now. Lord, thank you for the freedom. The freedom, Lord, to hear your word. That we will be able, Lord, to internalize your word. That your word will bear fruits right now. Lord, the fruits of righteousness, the fruits of holiness, even the fruits of faith, oh God, in the name of Jesus. That faith coming by hearing the word of God. We bless you. I commit all these things unto you, Father. This is my prayer. This is my declaration in the name of Jesus. Everybody will shout, hallelujah! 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 Amen! Thank you, Lord. Yaugan man. Ginansya man. Now, ang Diyos naghatag natin Espiritu sa kaisog o gahom. Importante lang pagkaisunan. Kung misalig ka sa Diyos na protektado ta, gikinanglan na kay klaro nga relasyon sa pagampo. Amen! Prayer! Nga naman tao mahalog yun, kaya wala naging prayer. Tingnan mong abay, ang pagdirisyon. Amen! Prayer. Lord, salamat. Gamitan mong authority. I am protected. I am blessed. I am a child of God. Nothing lacking. Nothing missing. I am protected. Dili na mag-exhort. Kung ba ka? Na ang sistema sa kalibutan kanina ng temporary ani. Gigamit sa Antikristo, pinagi sa New World Order karon nagsugod na gitanaw ang response sa mga tao.
pag-ingon sa World Health Organization, ang tanan tibok kalibutan mag-face mask, tibok kalibutan face mask. Mag-facial, tibok kalibutan facial. Kung magsige na lang tag-yes mga kaigsunan, how about if kung maabot na ta sa marking mga kaigsunan? Pastor, musabit mo sa gobyerno? Well, it's up to you. Amen. Musugod kag sa dili ang kontra nato mo panahon gobyerno. Ang New World Order. Hallelujah. Wala na tayong choice. Ang Bible daan ang nagsulti o nagkondisyon na nato. Ang kalibutan po nagkonditioning ko dato mga kaigsunan. But it's up to you. Which one you align? Which one you position yourself? Sa kalibutan, sa standard sa kalibutan, or prinsipyo sa Bible? Amen? Amen. Prinsipyo sa pulong sa Ginoo. Glory to God. So, ang anak sa tao, o ang anak sa Diyos, nasayad ta nga, dili ta magpadayon tungod kay naay magdepensa nato. Natay defense lawyer. Glory to God. So, dili intentional. Pakasalaman ta. Natay mga kakulangon, kapakyasan. Pero, dunay comparison. You can compare yourself sa una o karon. Amen? Naay kahadlok sa Diyos. Lahi din naay relasyon sa Diyos. Now, verse 19. Nasayod kita, naiyak kita sa Diyos, o ang tibok kalibutan na ulipon sa yawa. Na unsay comparison? Mato dire ikaw niya sa Diyos. Pero ang kalibutan, sige mo, o ang tibok kalibutan na ulipon sa, meaning controlled by the devil. So, musuot kag sa dili, ang yawa, tungod kay kontrolado niya ang kalibutan, makahimo siya, maniobra siya, makahimo siya programa. Kinsa yang atakiyon? Kinsa yang interest? Anak sa Dios. Ang anak sa Diyos. O sa Bible, akong malikod, nasayod kita nga kita iya sa Diyos. O ang tibuok kalibutan na ulipon sa o sa nitapos kalibutan? Na ulipon sa no one may makaigsunan ng kalibutan karon labihan ka-wicked. December gyapon may tabo sa Sodoma Gomora. So sa kuno baka ang espiritu sa Sodomite hantod karon nagpupilit. Kung Sodoma Gomora makaigsunan, yun na lang kalayo. Karon makaigsunan, dunay mga initial na judgment sa Ginoo. Pwede pa dahil akong bahaan sa Ginoo. Pero ang terrible makaigsunan may judgment sa Ginoo. According to the 2 Peter chapter 3, tunawon ang yuta pinagi sa kainit sa kalayo. Kung sa inyo tapos makaigsunan, karon recently makaigsunan, I think more or less 200,000 died. Mga sakinan, mga luxury ng mga sakinan, mga sports car, makaigsunan, dito na namatong sa dili ilang mga lugar, kahoy, tuwa. Grabe ka terrible. Siguro may nga, salamat na sa Ginoo diri sa bukid, kay safety na ta. Now, bisang pagbukid, kung sa'yo na itabo makaigsunan somewhere in Liti, samtang dito si Pastor Unsilag. Nagwali si Pastor Unsilag, so sa eskwelahan, ang mga tao makaigsunan, wala nagtaga. Gipaad ko sa Ginoo dito, kay magwalit, pasiganaan ang mga tao sa kahitya, nga inpunta ang mga tao magdinusod. Tungod kay nignig nila makaigsunan, I don't know, giunsa siya pag-persecute dito mga igsunan. After following days, I think days or weeks. Kisa'y magdahon mga igsunan, ang dako kay nila na news man na. Dako kay nabukid mga igsunan. Purot ang eskwelahan. Tabunan. O pipila ka mga balay. Wala ako magpasubot mga igsunan. Nasa Diyos ang kinabuhi nato. Amen! Ang ato rang puhunan karon nga magagalipa
malipay ka sa atong pagpangalagad. Amen. Magbatong na sa pagtuo, magpagamit sa Ginoo. Pasidan-an na itong mga tao na panahon na sa paghinusol, panahon na sa pagpangalagad sa Ginoo. Wala nagmatter sa reliyon. Kaya mga tao hatod kayong sintralis sa reliyon, kaya ilang reliyon na tinuon. Igsoon, I never na nagwali ko mga mo reliyon tinuon. Ang importanteng iwali karon mga igsunan na naay Kristo na andam muluwas ka nato. Nanginanglan si Kristo tao na makikrelasyon niya. Busa nanginanglan nga na ikaw magwali at ang tao makasabot sa pulong o ang tao makaduog sa Ebanghelyo. Kaya walay laing nagdukat nato, walay laing pagkamatay. Mao si Kristo, hinumduman nato, masod sa itong libasa dili, nga ang kalibutan, giharian sa yawa. Hallelujah! Ang trahedya karon mga igsunan, gawas ka dunay pandemya. Dunay kasakit, kamatay dito, kamatay din. Now, listen. Kulo ba ka? Nagkini kamatay karon mga igsunan, dili lang ni ordinary na virus. Now, paminaw. Kini nga kamatay karon mga igsunan, gitawag ni katanagman. Amen. Gitawag ni blick. Sama sa panahon ni Moses. Mayroon di ka katalagman, mayroon di ka click, meaning judgment ni sa Ginoo sa mga tao. Sa mga tao na nagtagad sa Ebanghelyo. Pasalamat ka sa Ginoo nga buhi pa ta. Amen. Dili man ta makaingon nga may nakikot ko, wa pa kumatis Ginoo. No. Dili isong mamatayon. Kaya mamatay man yun ang tao. Ang isyong kung mamatay ka, huwag ka kabalik sa Ginoo. Huwag ka kalagad sa Ginoo. Amen? Now, kaya kahintang ka mga kaisunan is katalagman. May puno mo na lang rin nga, matay dito, kalit lang. Siyempre, natunaw na karon virus din, na sakit. Pero mga kaisunan, 100% katalagman din ang bitubot sa Ginoo. Amen? Sa diyang pag-abot sa katalagman sa panahon ni Moses, na nangamatay ang ilang firstborn child. Unsay naka-preserve sa mga Israelites? It's only the blood. Amen? That was so-called the Passover lamb. Kaya kung walay dugo sa karnero, silang tanan apil kamatay. Now listen, ang preservation na ito karon mga kaigsunan is only the blood of Jesus. Amen. Last, unsay atong gihigugma labaw pa sa Dios. So busa mga kaigsunan, wala tayo higugmaon labaw sa tanang butang. Is only the Lord Jesus Christ. Amen. Love the Lord with all your hearts, with all your soul, and with all your strength. The moment you love a certain things more than God, that is idolatry. And that is against God. If you love anything that you replace than the love of God, that is idolatry. And that is against God. But the moment you position yourself that you are willing to die for the sake of Jesus, you are willing to suffer for the sake of Jesus, I tell you, there is a guarantee, there is a favor, and there is a breakthrough. God is just. He is a God of justice. Labanan kagayod sa Diyos. Dili kagayod pakaulawan sa Diyos. Bisan pagkakalibutan mo, atin o pagpakiulaw nimo. Dauton ka sa kalibutan. Buhaton ang talang sistema sa kalibutan to distract your faith, to destroy your faith, to destroy your family, to destroy your words. But you can stand alone with God. Amen? You can prove your faith to God. And yet God is faithful to prove Himself that He is your Father. He is a faithful Father. Na siya Diyos manalipod, siya Diyos mo laban, siya Diyos mo provide, siya Diyos mo escape nato, siya Diyos mo preserve nato, siya Diyos mo rapture na. Amen. Manindog tagtanang mag-isunod.